Megs, mga Mars. Andito na naman po si Kit Curry, Bisayang Dako. Mga Megs, yan. Si Kumaring Hoarder ay noon bumibili na naman or nag-hoard na naman ng mga mga anik-anik mga Megs. Hindi ko alam kung bakit ganito. So, start na tayo basta mga Megs. Ito yung mga latest ko na nabili from ito, may konti lang siya mga Megs, no? Yan, ito siya, yung dalawang bags, yung maliliit lang na bags from SM Department Store, Pag napunta tayo doon mga Megs, madami mga tentasyon, mga Megs. So, mag-start na tayo. Ito kasi naubos yung isang ganito ko, binigay ko na kasi sa asawa ko. Yun siya, yung sa Icy Cool. Iba pa yung nabili ko last time is peppermint. Yan, ito yung pang spray ng ating, fresh breath, mga Megs. So, Icy Cool, refreshing mouth spray. Yan siya. Sugar-free ito mga Megs and tag 99 pesos only. Yan. Matagal ito maubos mga Megs. At saka gamit na gamit ko talaga ito. Lalo na sa work niya. Yeah. At saka ito mga Megs, yan. Bumibili talaga ako ng disposable panty. Meron akong ganito sa aking sa work, sa aking locker. Yan. Nag-iwan talaga ako ng disposable panty kasi, what if may emergency or yan. Ito siya, hindi sa akin. Ito, para ito sa aking mama, sa aking nanay. Naiwan lang sa akin. Bilihan ko siya ng ganito mga Megs. Tag 149 pesos. Yan, extra comfort, disposable underwear for ladies. Yan, cotton ito mga Megs. So, na breathable, Ito siya mga Megs. Yan, 149 ito siya. Mga 1, 2, 3, 4. 4 siya na pieces. Yan. At saka ito, yan, yung lalo na sa work, yan, pag nagpi tayo, yan, ito, ginagamit natin. Itong tag 25 pesos lang, yung wet wipes, yung tissue. Yan siya. 10 soft and gentle wipes, yan. pH balance, yan. Eucalyptus scent, yan. Ano talaga ito siya, Megs? Ayokong maubusan ng ganito kasi gamit na gamit natin, lalo na sa nagbabanyo tayo, di ba? And then, also, random na lang mga Megs, kung ano lang yung mabubunot ko, yun na lang siguro, no? At saka, sige, ito na lang muna. Ito, meron akong nabili na, ito mga Megs, gusto ko talaga itong gawa ng review, pero parang liit na siguro ako, no? I don't know, but basta one of my makeup tutorial gagamitin dito. Itong L'Oreal na Infallible. Yan siya, as in, ito mga Megs, 450 pesos. Ito yung pinaka-latest na concealer from L'Oreal. At saka, madami akong magagandang naririnig na reviews nito, na ito. Kahit yung full coverage talaga daw, and then, kahit na hindi ka na magpa-foundation, ito nang gagamitin natin for the foundation. So, try natin ito mga Megs. Yan, that 450, L'Oreal, malaki siya mga Megs. And also, meron akong, kasi gagawan ko lahat ng mga, mostly, yung pinapakita ko sa inyo ngayon mga Megs, gawan ko ng mga reviews. Yan. So, ito, 1, 2, 3, 4, 5, parang lima lang siya. 5 na mga Vaseline na lip balm. Kasi ang ating lips, mga Megs, kailangan nating ingatan. Nag-dry, nag-crack, choppy, super dry yan. So, kailangan natin ito. So, madami silang flavor. Ang pala ito, Megs, is 125 pesos each. So, meron akong, from USA nakalagay. Meron akong, original, meron akong original lip therapy, yan, 125. Meron akong, yan, lip therapy also, cocoa butter, iba-iba ang kanyang flavor. So, 125. So, i-share ko ito sa aking mga anak. And then, yan, bibigyan ko si BFF ko. Yan, nakaka-relate siya ng ganito. Problema din yun yung crack lips. Kagaya sa akin. And also, meron akong, itong flavor? Parang, original, creme brulee. Creme brulee ang kanyang, ang kanyang variety, yan. For deliciously kissable lips daw. Instant softens and soothes dry lips.
Yan, nagmo-moisture ang ating lips. Yan, creme brulee. At saka dalawang rosy lips. Kasi yung anak ko na si Nia, yan, ano din siya, very cracked lips din. Problema din yan yung kanyang lips. So, bibigay ko ito yung isa sa kanya. At saka kay Ate Gwen. Yan, so 5 sila lahat mga megs. And also, yan, ano ko na lang, ilalast ko na ito. And then, meron akong nabili, gagawin ko din ito ng reviews mga megs. Kasi sikat na sikat ito ngayon. Kasi na-review ito ni Idol. Ang idol ko, si Miss Ann Klutz. Yan, ito favorite na favorite din niya ito. Yung Lux Organics na mga mist. Yan, mga mist. Yan. Gagawan ko ito ng reviews mga megs. Yan. Tatlo sila. Tatlo lang naman yung mga varieties doon na nakita ko. Ito yung Hydro Firming Mist at 219 each. Yan, ito siya. At saka yung Skin Mattifying Mist, ito, yung green. And then, yung Rose Water Glow Mist, yan. Ito, tatlo. Gagawan ko ito ng review, mga megs. And, the last na nabili ko, ito, may free pouch siya, mga megs. Ito, may free pouch. Kasi kung sa may bilin ito, kasi may nakita ko na bagong, makeup line nila. Wala pa akong nakita na nag-review. So, yan, si Ate, yan, nagganyan-ganyan ang mata na sa starry night ang aking mga mata, mga megs. Kasi may bago akong nakita from Maybelline. Ito siya, yung line ni, parang may collab ito siya. Yung Alice and Olivia. Yan, by Stacy. So, ito, from Maybelline. Ito ang kanyang packaging. Maganda, super cute ang kanyang packaging. So, ito, lipstick, itong mga megs. Tatlong, dito, I don't know kung sa ibang, sa Manila or sa ibang lugar, madami silang, yung shades. Kaso, ang nandito lang sa Davao is tatlo. So, ito, tatlo. Binili ko na ang tatlo, mga megs. Kasi, pero sinwipe ko siya, parang kagaya lang siya yung mga regular nila na powder matte na lipsticks. Kaso, cute kasi yung packaging mga megs. Minsan kasi naano tayo sa packaging, no? Kahit na kapareho lang sila ng shades ng mga lipstick mo, no? Naatik tayo, no? So, okay lang mga megs kasi buang itong si Hoarder. Yan, si Maring Hoarder mga megs. Nabubuang kasi sa packaging. So, ito siya mga megs. Tatlo siya. So, gagawan ko din ito ng reviews. Yan, meron tayong pala ito, 329 each. Ang kanyang shade is 656, the new nude. The new nude. Yan, ganyan. 656. And then, meron siyang Stace, pagbasa ito? Stace Face Red. Basta red siya, mga megs. Ito siya. Yan. Super cute. At saka, itong the last one is the Kissed. 660 ang kanyang shade, Kissed. Parang may pagka-movie, red, at saka yung nude. Yan, yung tatlo mga megs. Ito yung tatlo. Bagong collab ito, megs. Hindi ko pa siya nakita sa YouTube na may I don't know, correct me if I'm wrong, pero bago kasi sa paningin ko. Tinanong ko yung si ate girl doon, sabi niya, ngayon lang daw na month ito dumating dito sa Davao. So, yan, gora na si ate girl. Yan, ito naman is, kapareho pa rin ang kanyang line. Ito siya, yung Alice and Olivia by Stacy. Kasi natabunan ang kanyang, kanyang apelyido, no? Sige na lang, hindi ko mabasa. From Maybelline, yan ganyan mga megs. And I don't know kung makikita niyo. Basta ito, maganda masyado yung packaging. Mascara. Mascara ito megs. At saka isa lang yung mascara na nakita ko doon. Tag 249 pesos each. Ito megs. Yan. And the last one is, ito, yung eyeshadow niya. Yun, kagaya pa rin. Alice and Olivia. Stacy. Maybelline, yan. 499 pesos. Yan. So, sa susunod ko na lang siguro ito, megs, gagawa ng review. Haul muna tayo ngayon, di ba? So, yun lang ang mga napamili ko, mga megs. And sana ay nagustuhan nyo yung aking haul. At sa susunod, madami pa tayong hauls na gagawin. Diba? Si Maring Hoarder, hindi nauubusan ng haul. And kasi gusto kong ma-share sa inyo kung ano yung bago, ano yung mga magaganda. Kasi, pag hindi naman siya maganda, so hindi ko naman i-recommend sa inyo mga megs, no? So, that's all mga megs. And thank you for watching. Thank you for watching. And I hope na you like this video. Please click the subscribe button and also the notification bell para ma-notify po kayo pag may bagong video si Maring Hoarder. And hope na comment down below kung may nagustuhan kayo or ano po ang thoughts about these products na pinakita ko sa inyo mga megs. And sana ay magkita-kita tayo sa next video ko. Bye mga megs and see you sa next video. And thank you. God bless us all. Happy, be kind, and always
stay humble. Bye-bye po. Bye-bye sa inyo lahat. Mwah!